So, hi guys! It's a new day today. So, hindi pa ako naliligo. Galing ako sa paglilinis ng bahay. So, huwag na tayong mag-costume ba? Okay na yan. So, kayo na mag-adjust. Okay. I-review natin ang cordless air compressor. So, dahil malayo kami sa mga shop dito, so I think we're mga pinakamalapit is 10 minutes drive, 60 miles per hour. Review natin mamaya. Same town, cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait. So, ito yung laman niya sa loob. May charger. Yan. So, hindi lang siya pang car. Pwede siya sa balloon, sa bola, sa bike, sa ano pa ba? Sa lahat, basta. Yan, meron siyang ganito. And ito yung pang ano ba to? Oh, ito ata yung pang car. Yeah, this one. Tapos meron siyang secret packet here, I think. Oh yeah, there. It's the pin. Kung yung mga iba't ibang klase. So, dito mo siya makukuha. Kasi yung pang iba-ibang sizes siya. Yan. So, talagang helpful siya siguro. Hindi. Sobrang helpful siya. So, kasi nga, malayo kami sa kawalan. Nasa bundok kami. Bundok na may dagat. So, kailangan talaga may ganito ka. Kasi lalo na yung pag naplat yung gulong mo, hindi mo alam naka-stuck dyan sa labas, bigla ka na lang naplat, hindi mo siya madadrive. So, mas mahirap sa akin kasi laging wala yung asawa ko. So, kailangan kong magpatulong pa sa iba or hindi ako marunong mag-change ng gulong. Ang hirap-hirap kaya anong guys, no? Marunong man ako nun, alam ko kung paano, pero hindi ko kaya. So, ayun na nga. So, ito nga, tingnan natin kung paano siya, okay? Charge ko lang siya. Yan yung paano siya i-charge, okay? So, yun guys, nakalimutan ko. Magsusundo na ako sa anak ko, kaya mamaya na lang ha. Ba yun? Amoy ng tae ng kalabaw. Wait muna natin, mga 2 minutes na lang. Sundo na ako. Okay. Okay. So guys, ayun na ako. Sundo ko na si Faith. Ayun, nag-ano siya dun sa may kotse. Ayun na bumaba. So, I'm gonna show you how to do it now. Come on. So guys, ayun siya. By the way, I'm 32 PSI. So, we're setting it for, so 18 lang ako. We need to set mine for, it's set already guys, so wait na natin
tayo next, ulit guys, na lowbat eh. Hindi siya talaga po, 3 bars. So, yun guys, nakaligo na tayo. So, na-charge ko na rin yung battery. So, nalagay ko na rito. So, this is how it looks. Balik tayo sa natin. Press OK. Then, you choose the PSI here. Yeah, I'm on PSI. Then, check. I need to PSI. Yeah. Car. Yeah, that's it. Oh. Then, when you choose the car, you choose M. Put M. 30. Oh, I'm in a bar. So, we go PSI again. Go M. It's 33.5, so we need to put it down. I'm on 32 only. So, just click down, put M. Then, it's ready. So, come on. So, ito na tayo ngayon. Sorry about my car. I don't really have a expensive car here. Okay na ako sa ganito. At least 7-seater siya. Kasama ko mga friend ko always, all the time. So, yun. Just do this. Then, start nyo lang siya. Yan. You see that? Ready na siya. It's 18 lang yung niya. So, just start. Ayun guys, as you can see, mabilis naman siyang madadagdan ng hangin. So, hindi ka na talaga mag-aantay ng matagal. Tsaka yung battery niya parang long last. So, let's see later. Tapos yung ganyan guys, pwede mo pa siyang iwan kung may gagawin ka. So, kusa na siyang mag-o-off. So, yun guys, hindi ko na siya pinas forward para kita nyo kung gaano katagal yung waiting time. Para makita nyo kung gaano siya kabilis maglagay ng hangin. Yun guys, sakto 32. Kusa na siyang nag-off. So, tanggalin na lang natin ito. Balik natin yung off niya. Diba napakadali?
napaka-handy. Pwede mo pa siyang iwanan kung may ginagawa ka. Kusa na siyang mamamatay by its own. Make sure naka-close siya maigi. Flat na siya. Hello, what's your problem? So, I cut it guys kasi dumating din yung yernan ko. So, ito na lang, patuloy na lang natin. Masyadong mababa yung sobrang flat na yung gulong ko. It's like 12 only, pero 32 siya. So, sobrang flat na siya. So, kung ida-drive mo siya sa malayo, baka ma-discussion ka pa. On and start. So, ayun guys, sobrang handy talaga nito. So, kaya, yung pera mo talagang, swak na swak. Worth it to buy. So, better to buy it than to have an accident. And also, you can charge it in the car. You can bring it in the car and you can charge it. If it's low bat or something, you can charge it. It has a charger. So, sobrang maganda. It's good. So, buy it now, guys. Kung sana siya nag-go-off, ayun ang maganda sa kanya. Kaya kahit iwan mo siya, pwede na nag-go-off na siya ng pusa. So, hindi ka mahirapan talaga. So, last one. So, this is our last one, guys. Matapos na tayo. Mag-inaw masyado. Kaya, yan. Start lang. Start, nakaset na kasi. Medyo maingay lang talaga siya, pero maganda siya. Saan ka ba nakakita ng pahangin na hina? Done na tayo ngayon today. So, ang battery natin is still 3 bars. Tingnan nyo. Ano ba yan? Nauubos. Balik natin nga. So yun guys, I bought this item in Amazon UK. So it's worth of 65.99. Just comment down below if you want to know the brand. And please subscribe to our channel. And thank you guys. Thank you for watching it. Don't forget to subscribe please. Thank you. Bye bye.